magtapat ng puso ko. Bakit sa... Yun oh! Naku guys. Bakit sa dinamira? Guys, nadaganan guys. Nako. Meron tayong naalala sa mga ganyan guys. Yung mga nasa ilalim ang babae, nasa ibabaw ang lalaki. Nako. Patay tayo dyan. Amin na kaibigan ko. Ikaw pa. Na ito, di naman akalain magbabago ang pagtingin sa'yo. Yun oh. Hello guys. Pakinggan lang muna natin. Yun oh. Okay. Maganda to guys kasi mula pagkabata nila, magkakababata pala to sila ni Idol Cindy rito at saka Idol Mariano sa istoryang ito. Okay. Go. Yun, Idol Mariano na. Yan. Lumaki na sila. Guys, kiligan na to guys kasi ayan ang ating Idol Mariano at Cindy guys. Paano na kaya di sinasarya, di kayang magtapat ng puso ko? Bakit sa... Yun oh! Naku guys. Bakit sa dinamira? Guys, nadaganan guys. Nako. Meron tayong naalala sa mga ganyan guys. Yung mga nasa ilalim ang babae, nasa ibabaw ang lalaki. Nako. Patay tayo dyan. Amin na kaibigan ko. Ikaw pa. Ayan. Ikaw pa. Paano na kaya di sinasaya? Ba't naiiya ang puso ko? Hirap na umibig sa isa. Sandali guys. Ayan yung guys, yung tipong hindi sinasadya pero na-in love, no? Na-in love yung babae sa kanya. Mayroong lihim na pag-ibig na namumuo sa puso niya. Agay! Agay!
di masabi ang nararamdaman. Kamusta ka na, Pards? Ayos lang naman ang parts. Baka mo pala kasi yung pagaling sa durian. Ayos lang naman. Ang parts parang kailan lang, no? Mga kailan lang. Tulog pa sa tulog. Hindi labasan tayo mga pagpang ito. Nagbalan tayo dito sa park. Ikaw nga, baho ng pawis mo eh. Amoy araw ka eh. Ikaw nga, yung laway mo, nandito nga, nakita ko. Diba, dati, naalala mo, nagtatagot-tagot tayo. O dati pa yung bala pa talaga. Pards, paano yan? Di ba magkakalis na tayo? Sino balak mag-aral? Mga parts yan. Para lang. Naghanap na sila mami yan dati. Ako, in-apply kasi ako ni Mama tsaka ni Papa sa... Malayo na. Kung mo kalimutan. Siyempre naman, Pards. Kung makakalimutan ko ba yung best friend ko? Yun. Ikaw naman yung best friend ko, tulugin. Ang cute nila, no? Kung manaman ang damdamin. Nako, may naalala kayo dyan. Alam nyo guys, kahit dito sa YouTube kaya ginagawa nila Idol Cindy at Mariano. And sa real na buhay, sa totoong buhay guys, ay mayroon talagang ganun. Yung sa akin guys, meron pa akong naalala. Yung aking teacher po. Sana all! Pero sila, maraming nangyayaring ganyan. Magkakababata. Tanggapin, di ko yata matitiis. I'm here in the biggest trading floor located in the heart Ay, of BGC. nako. One thing Wala Sumali pa. kahit saan saglit man lang. Oh, oh. Yan na, si Shell. Kuya, isang sangay. Oh, thank you. Yes, pwede mo kumita ka. Yun. Yung mga ganong banat guys, oh. Ayos lang ba, miss? Miss, Yan ang mga dapat gawin natin guys. ayos ka lang. Kaya yung mga idol natin dyan, yung mga kabarakuhan natin dyan, nakita yung ginagawa ni Idol Mariano. Binigyan ng tubig kahit hindi niya kilala. Nasa mid eh. Dapat ganun ang mga gagawin natin. Para lang makakatilapia tayo. Maangang kasi. Makain ka sa salamat dito sa akin kasi. Miss, napalat ka sa... Diyan lang sa may kanto mo. Ikaw, taga-saan? Diyan lang sa kabilang kanto. Kalaki Kaya lang namin na dito. Kakalipat lang namin. Nakakalipat. Tayo ba? Medyo namin dito kasi nasa 20 years na natin dito sa akin. Sana all. Sa susunod miss, ingatan mo yung pagkain baka biglang mawala na din sa utak. Kasi ano na ako. Ingat ka. Salamat. Ang cute ng istorya nila guys. Uy! Ikaw pala. Long time no see ah. Ano ginagawa mo dyan? Hindi na ako kasi pagkabata ko. Bard. Nagja-jogging ako eh. Lagi ka ba nandito? Every oras na dito na ako. Kasi yung kababata ko na yan, palay ka na dito sa anak sa park. Ngayon, umalis na sila nasa Manila na yan. Sana all. Tsaka madalang ko na kayo dito na pinag-usan. Nga pala Maxine, pwede kumaho yung anak ko. Ay, okay, sige. Ayan na guys, nakukuha na ng number ha. Sige, alis na ako ah. Okay. Ingat.
Paano na kaya di sinasadya, di kaya magtapat ng puso ko? Bakit sa dinami-rami ng kaibigan Ayay! ikaw pa? Paano na kaya di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap nang umibig sa isang kaibigan, di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? Nagkalimeropan sila, Egoy at Maxine. Maxine, kamusta ka naman yung araw? Ayos naman. Maxine, kumain ka na ba? Oo, ikaw. Kakatapos sila ng kumain. Okay na. Gusto kong balikan yung alaala namin kasi hindi na pwede. Alam mo, Maxine, simula nung dumating ka, Yan! simula nung nakita kita dun sa Diskarte na! tusok-tusok. Oo, alam mo, Maxine, simula nung makilala kita, parang, alam mo yan, feeling ko, ayoko nang maganap ng iba. Dak! Palagi kang nasa isipan ko, palagi kang nag-iisip. Sandali guys. Yan ang mga discarding Mariano G. Wala na paligoy-ligoy pa, diretso na agad. Kaya dapat ganun mga gawin natin para makakuha tayo ng tilapia. Hindi, pero lang po. Pero lang. Hindi ko alam kung bakit yan. Maxine, pwede na ba kitang maging girlfriend? Yun! Isip ako muna. Ako na, Egoy. Yan ang pinakamahalaga. Sabi pa nga ni Idol Robin Padilla, yan ang pinakamahalaga, yung pagtapat mo sa pag-ibig mo sa babae. Kaya, Idol Mariano talaga. The best talaga. Maxine, my love. Oh, Egoy, my love. Punta dito. Sama ka sa akin. Inimbitahan kasi ako ni Pards. Yung kababata ko. Sige. Naalala mo yung kinuwento ko sa'yo, nasa park tayo. Punta dito, Maxine, my love. Yung kababata mo ba? Sige. Hintayin kita. Sige. Bye-bye. I love you. Love you too. Yun, sweet, no? Sweet naman nila. Uy, Pards! Kamusta? Ano? Ang mag-go tayo Kamusta? Ang mag-go tayo Ayos lang na Pards. Sige, Mukhang ka, blooming ka ngayon, Pards. anong ganap natin ngayon, Pards? Ito, bakasyon lang muna, syempre, hindi lang mag-aaral ko. Sobrang namiss kita, Pards. Okay. Pards, nga pala. May papakilala ko sa'yo. Sino? Girlfriend ko, Pards. Ay. Sandali. At kung Relax lang muna tayo, guys. Pagkasabi niya, may pakilala ko sa'yo, girlfriend ko, Pards. Doon niya naramdaman na mahal ko pala itong taong ito. Yan. Diyan yung naramdaman ngayon kung mahal mo talaga ang isang tao. Pag mayroon nang dumating na iba sa buhay mo. Sa buhay niya. Diba? Ito na. Girlfriend? Oo, Pards. malaman Kailan pa? Ang tagal na namin, Pards. Mag-iisang taon na kami. tanggapin mo. Sige, Pards, Yan na. Bro, Pards. Ano namin kami? Bakit sa dilim Sige, ingat ka dyan, ha? Pauwi na kayo? ikaw pa? Sige. Bye-bye. Pinapawisan ako. Ingat kayo Yun.
Okay, wait. Di sinasadya, ba't Yun na yun guys, na akala siguro ng lalaki, si Idol Mariano, walang naramdaman itong best friend niya kasi nga best friend magkakababata. Pero itong babae guys, simula nga nung nadaganan siya na kunting nadapuan siya ng kunting halik na ni Idol Mariano, nagkaroon ng tinatawag na pagtanim. Ano yung pagtanim guys? Pagtanim ng pag-ibig sa puso niya. At yun, dinadala-dala na niya yun araw-araw. May dumating po na isang babae na shoota na pala, girlfriend pala ni Idol Mariano sa istoryang ito. Naramdaman niya ngayon na mahal pa talaga niya itong best friend niya. Kaya, go ahead ulit. ang puso ko? Hirap na umibig sa isang kaibigan at baka hindi maintindihan. Paano natin yan? Yun, ganda no? Natin yan. Order food you love with Foodpanda. Okay. Download the app and order now. Okay, hanggang dito na lang pala. Okay guys, hanggang dito na lang pala ang ating reaction guys for today. Ngayon guys, ang ganda po ng istorya na ginagawa po nila Idol Mariano at Cindy po guys. Na talagang sa butong buhay guys, meron talagang ganun magkaibigan, talagang best friend po mula sa pagkabata hanggang sa paglaki nila. Subalit nagkaroon po sila ng kanya-kanyang mga relasyon sa kanya-kanyang mga girlfriend, boyfriend. Pero meron pala silang pagtingin. Isa sa kanila may pagtingin pala. So, sa totoong buhay, nangyayari yun. Kaya guys, salamat po sa pagsama niyo po sa akin pag-react po sa isang short film nila ni Idol Mariano at Cindy. Congratulations po sa inyong lahat guys. Nagmumula kay Idol Cindy, kay Idol Mariano, and then kay Shell at sa lahat po ng ginagamit sa short film nila ito. Congratulations po sa inyo. More power and more blessing po sa buong pamilya nyo, sa lahat po ng ginagawa nyo. Guys, kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Thank you and more power. Mabuhay ka.